So, uh, ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano tayo makapag register sa ating Creeper School. So, para sa mga estudyante natin, especially sa San Valley Elementary School, so ito ang para ito ang paraan kung paano natin ma-access ang ating Creeper. So, handa na ba kayo? So, ang una nating gagawin ay para sa mga gumagamit ng computer or laptop or PC or desktop. So, first, mag-open tayo ng browser natin. So, sa akin, Google Chrome ang ginagamit ko. Pagkatapos, itatype natin yung uh, URL o yung address ng paper. So, pupunta tayo ng link. Uh, learn. Sorry, learn. Yan. Nakita eh, nyo, learn.quipper.com com. Ayan. So, ang itatype ninyo ay learn.creeper.com Pwedeng learn.creeper.com lang or slash en slash login. So, ang lalabas dyan ganito. Ayan. So, since wala pa tayong account, mag-create tayo ng panibago. So, huwag niyong gagamitin yung inyong Facebook kasi uh, mamaya malimutan natin ang password natin. So, hindi na natin ma-access yung ating Creeper. Sayang naman yung mga progress natin dito. So, magre-request na naman tayo kay teacher ng panibago. So, masasayang lang yung ating mga napasimulan dito sa ating Creeper. So, dito tayo pupunta sa Create an Account. So, i-click niyo lang ito. Tapos antay nating mag-load yung page. Ayan. So lalabas na dito yung ating uh, page kung saan makakapag-create na tayo ng ating account. So again, wag nating gagamitin yung ating Facebook para mag-sign up. Although pwede naman siya, pero ina-advise ko na wag natin siyang gamitin para for security purposes na rin ng ating social media account and at, at the same time yung Quipper natin. Ayan. So, dito lang tayo yung mga nakared. Required yan. So, halimbawa, uh, ang pangalan niya ay Peter. Yeah, in English ko pa si Pedro. Peter Juan. O, pinagsama ko ang pangalan ni Juan at ni Pedro. So, tapos grade level. So, pipili lang tayo ng grade level. Halimbawa, grade 6. So, kiklik ko yung grade 6. Ayan. So, itong I have a school membership number. So, wag nyo na itong i-check. Ayan. Kasi wala naman binigay si teacher na school membership number. Ito ay ginagamit lang usually ng mga nasa high school. Ayan. So, dito tayo. Optional din yung ating phone number. So, nakalagay. Pero dito sa email, since optional siya, ilalagay pa rin natin. Ang gagamitin natin yung ating division email account na ibinigay ng ating teacher. So, halimbawa sa akin, ayan, romel.ribualta at devedparanakiscity.com Ayan. So, pag nalagay na yan, dito na tayo sa username. Sa username, ang gagamitin natin ay yung kompletong pangalan natin lowercase lang siya. Uh, walang space. So, halimbawa, Peter Juan. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng password dito. Ano nakalagay ito dito sa password? Password must be at least 6 characters and a combination of letters and numbers. So, avoid using password that is used for other website or that could be easily guess. So, wag daw tayong maglalagay ng password na madaling na madaling makuha ng iba. So, six character and combination of letters and numbers. So, halimbawa, ako maglalagay. Ayan. So, ulitin lang natin dito to confirm. Ayan. So, pag tama siya, Mag-check -che siya doon ng kulay green. Ibig sabihin, correct. sa so, tapos, i-check -che lang natin to, Ayan. Tapos, ito. Ayan. So, pag na-check natin yan, pwede na natin i-click yung create account. So, try natin i-click kung tama ba yung mga nilagay natin information. So, create account. Oh, the email is already taken. So, taken na daw yung email ko. So, gagamitin ko yung isa kong email. Ayan. So, since kayo first time nyo lang gumamit nito, most probably, okay yung email natin. In my case kasi, marami na akong pinagamitan yan dito sa paper. So, hindi na niya tinatanggap. So, create account ako. Antay natin mag-load. Ayan. Ayan. So, nakalagay dito, there are no active to-do items. So, pag nag-browse tayo ng courses, wala ding nakalagay. ba? Diba? Wala. So, paano ngayon tayo niyan? Pupunta tayo ngayon dito sa ating account. So, nakikita nyo ba itong bilog na to? Yan. Pag kinlik natin yan, yan, May dalawang lalabas na option. Profile sa logout. Siyempre, hindi pa tayo tapos. Ba tayo magla-logout? So, dito tayo sa profile. Click natin si profile. Ayan, antay natin lumabas. Eh, lumabas na siya. So, nandito, mayroon tayong apat na option. Dito, sa kaliwa. Mayroon tayong profile. Ito nga yun. Ayan. So, mayroon tayong libring 10,000 coins. Ayan. Tapos, yung pangalan natin nandyan. Tapos, grade level, yung email natin. Dito tayo ngayon sa class list. I-click natin to. Ayan. So, sa class list, bibigyan tayo ng option. O, nakalagay dito, classes. You don't belong to any class. Kasi first time natin eh. So, ang kailangan natin, magjo-join tayo sa class. So, i-enter natin yung class code. Click natin. Ayan. Ang hihingi siya ng 7-digit code. So, saan natin kukunin yung 7-digit code? Kukunin natin yan kay teacher. Diba? Para makapag-join tayo sa class ni teacher. So, so halimbawa sa Okay, so halimbawa sa akin binigay ni teacher yung code. So ilalagay ko dito. Ayan, halimbawa 'yan yung binigay ni teacher na code. So pag binigay ni teacher, ilalagay natin dito. So kailangan yung mismong code na binigay ni teacher ang ilalagay natin dito. Kung siya ay lowercase, dapat naka-lowercase natin itatype dito. Kung lahat ay uppercase, just like this one dapat lahat naka-uppercase dito kasi hindi tatanggapin ni Quipper. So, ayan, nalagay ko na. So, click ko yung submit. Titingnan ko kung makapapasok na ako dito. Yun, nag-load. Ayun, meron na akong klase. Eh. Nakapasok ako sa remedial class. So, number of students, one. Kasi ako lang yung nandito. Ayan. So, pwede na tayo ngayon bumalik dito sa ating home. So, i-click nyo lang yung home. Ayan. So, check ko nga kung meron na akong courses. Ayun, wala pa rin akong courses kasi hindi pa binibigyan ako ni teacher ng courses. So, once nabigyan ako ni teacher ng courses, dito ko na yun makikita. Ayan, sa so, sa course list. So, halimbawa, meron na si teacher binigay dito sa to do. Ayan, dito ko yun makikita. Ayan. So, aantayin ninyo yung ibibigay ni teacher na instruction at courses na pwede nating ma-open dito. So, ganun lang yung ating pag-access sa paper sa ating computer. Kung may mga katanungan, pwede kayong mag-message kay Sir Romel sa kanyang Facebook account o kaya naman dun sa inyong advisor para masabi o maitanong kay Teacher Romel kung ano ba yung dapat gawin sa mga problema na-encounter ninyo sa pag-sign up sa ating paper. So, once again, maraming salamat!